sauce. Tara kain. Tubig ko, baka magpupunan ka. Hindi, meron dito. Alright. Walang kulang, di mo na ako kumain eh. Pwede pa naman ah. Ay, may nutristan siya. Siya lang may gusto niya. Mangulam. Wala yan. Malutong yan. Nako. Wala. Hello. Alam ko! Bakit? Di ba pwedeng gulo-guluhin yan? Di ba pwedeng ano? Commercial? Okay, dito lang ako. With Nido, 3 plus.